guys, good morning. What a cold weather. Welcome to my channel and journey. We're going for a drive and it's cold weather for today. Say hello. Hello. Hello to my vlog. Hello to my blog. Tikin. Nagbalon pala ako ng inununan. Where's my excuse me. Kakain ako dito sa car. Mamaya pagutomin ako. Ayan ang balon namin, guys. Oh, ayan baon namin, oh. See? Oh, ayan, inununan, tapos kanin sa ilalim, ayan. Dami juice, coffee. Marami biscuits, chocolates. Ano ba yan? Natuwad ka naman. Marami pa dyan, oh, maraming baon. Oh, ayan. Let's go, guys. Oh, ayan na yung aming suot. Oh, nakaputos talaga kami kasi nga ang lamig. Hello, guys. Kain tayo, guys. Oh, may baon ako. Egg. Bacon at saka ano ba yan? Tuna at saka rice. Inununan ng baramonde. May okra o ahos o sibuyas. Hello, ship. Little ship. Hello, you little ship. Lumabas talaga si Anthony, guys. Pinuntahan niya. Umalis na tuloy. Hello guys, nandito kami sa where we are. Hey! Hindi ko alam kung masaan kami. Kilkanda? Kilokanda. Hindi ko alam. Kilokanda. Kilokanda. Wala guys, tignan mo guys. Kita ko sa inyo guys. Ang lamig! Mum said. Yes. Did you bring it? Yes, I did. Where did you put it? Somewhere around the world. Hello, Blossom. Hi, Mom. I don't think you brought it. I did. It's in Into here. the Kawan. You're supposed not to. I enjoy that. And she's putting her Bulldogs beanie on.
Ah, good on you. A 2019 members bulldog beanie. Ah, that's good. How are you, little one? Yeah, I'm good. Bit cold? Yes. Hello guys, nag-stop over kami kadali sa Coles kasi bumili siya ng ano ba yung gusto niya. Ayun. Ayun, hindi na nakita. So isasara ko to kasi ang lamig na dito. Painaan natin yung ano ba yan. Ayan, oh, kumakain ako ng breadsticks. Ayaw niya kasi nito, gusto niya yung Australian chips. Kaya bumili siya ng sariling chips niya. Alak na pala. So, happy fiesta pala dyan sa mga taga Simborio, mga kababayan ko. Happy fiesta ninyo dira. Walay tayo fiesta ron ha. Kay kuan man kanang si tawag aning naaman si COVID. Nga na po nung wala si COVID, magpiesta tapuhon, mga kaprientihan ka kahigalaan nato diha. Happy Simborio. Kung sa pamandira nga kaon na Japan bisa gastoryan mo buang. Sunod tuig, naot paunta nga wala na ning virus na nagkuyanap sunod sa kalibutan, sa tibuok kalibutan, na miss tatapuhon ha. Hinaot paunta bisan sunod bulan na jud wala na ning virus ani para makahalog-halog na tas atong mga amiga, atong mga pariente, nagkita mi ato kong amiga diri sa Melbourne, wala ra gud mi halog, istoryanay ra mi 1.5 meters away, wala mi halog, walay shake hands. Saon ta maning COVID oy? Ay, 40 cents for the Fanta. Ito yung binili niya guys, oh. Cheetos. Tatlong ganito. Ala, mayabo man na ganyan. Tatlong Cheetos. Oh, yan. Tapos Coke. And I've only got 2 of them. At Fanta. We can stop somewhere and you can have toilet. You can have toilet. Hindi marunong mag-English. Okay, we continue our driving. Bye-bye. Hello, little shit. Klaus! Fucking Close the ibon! Close the ibon! Close! No! I'm scared! Close it! I'm scared! They're not going in! They're going in! Close! Please! Please close! Oh, you make me! Mama! Close! Takot kasi ako sa ano guys, yung mga feathered animals kagaya ng ibon, manok, at saka kung ano pa dyan. Kaya sigaw ako ng sigaw kasi nga parang pumasok na sila sa car. Yun, namamaos ako sa kakasigaw. Nasa car, oh. Ang dami pa, oh. Yan. Yung iba nasa ano ng car. Anthony, they will get in. Yun yung weakness ko, yung feathered animals. Kaya sigaw ako ng sigaw little para shit. mamamaos ako. Yeah, sa little kasi- shit. Sige, you get blind. They will, you little shit bitaw, di nakakita.
just arrived home. So, ang lamig-lamig dun sa pinuntahan namin. Mga 10 degrees yung yung temperature. So, sobrang lamig. So, hindi pa kami nakapag-dinner. Nagluto ako ng humba o adobong pork sa Tagalog. Kasi nga, fiesta sa amin. Para naman ramdam ko na nakasali ako sa fiesta. Kahit hindi naman kami na fiesta. Kasi nga, bawal mag-celebrate ng fiesta due to the COVID-19. So, nagluluto lang yung pamilya ko na sila-sila lang sa bahay. Yun lang ginagawa nila. So, I hope you enjoy the view na pinakita ko sa inyo. So, hindi lang kami hindi maraming tao doon, walang tao. So, away kami from many people, sa crowded people. So, kami lang dalawa sa car. So, safe lang din. May mask naman din kami. What? No James Bond. James Bond must be over. Yeah, alright. I'm lagi. Uyawan ko ni Kalitag ang brace for tanza. Yun, away lang kami sa crowded people. So I'm gonna end my vlog here and thank you for watching and keep safe everyone. Stay at home and bye-bye. God bless.